Kung siya pa maus na kita nag-hadji rin, siya pa mo ito na kita mo mawala ka. Manjari ka ito kuwang kita, puasa kita, wag ito sin edit at ha. Harami magpuasa ko sin idiladha. Dasal ha idiladha, waktu paglami-lami. Ha? Adlaw yan, wala siya jiyari. Sabab may bukain kataan. Adlaw id, bukain kataan. Kawa mo tan? Adlaw id buka. Sa before sin idil yan tuhang kaadlaw hawukop siya sinya arapa. Amo yan tinuno siya. Sunna nakawa? Bila adlaw ito pa? Ang kaadlaw. Adlaw. Kaadlaw. Ang unubos na kita nag-hadji dito, han? Oo. Ubus na kita pa wala ta. Manjari. Manjari kita. Oo, manjari. Alam din. Sa atin niya before dito mag yung adlaw araw pa dito kita trabaho. Ito yung puasa. Sa. Asyara min Zulhijjah. Nakawa? Bukon ko magpuasa adlaw ida. Oo. One day before Eid yung puasa. Sabab adlaw ida. Sa way ko nakapaguno. Way ikaw nakatunay. Way ikaw nakatunay sinun. Sinad. Yung mga nagahad siya na ukop nila ang muli na araw. Ang kita mo sa kita nag Kung pamalaw mo makawin ng kaupahula, abdal. Hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, kafaratun sana makablaha. Ha, inatin niya, papasun sin Allah subhanahu wa ta'ala ipardusahan mo lima wayang katahon. Allah. Malay, kanin labi makaingat, tupot Allah subhanahu wa ta'ala. Tungkol si maglilay sin karawan, mas labi para ingat yung nibihil sin Allah subhanahu wa ta'ala mga iyo. Tingnan mo makapuasa gawin. O makapuasa ka sinamoy na ari ka makapaghaad sa amon syarami Zulhijjah o papaarap na kafaratun sana makablaha. Inatin niya, papasun sin Allah subhanahu wa ta'ala no? Indusa mo ang katahon limaway. Kauni ko no. Nabi katuan puasa ko bihan adlaw yaon. Magubos long tabihan. Invite ko. May mga katay-tay mo kuram. Nagkita ka mo bihan. Invite ko lang mga kaon-kaon. Bihaon na lang no biya. Kanton long ta. Balik ka to nito na makapagkita. Ako na tani bahal ko dito. Puasa nila para kaunta. Din Rasul sallallahu alaihi wasallam ang waktu. Ni makawa ta rin nga mga hikmah. Sin puasa sunnat inatin niya manjari taw muka. Sunnah pa yun. Sunnat manjari siya muka. Ha? Aun waktu ni Rasul sallallahu alaihi wasallam makabisita siya pa mga kaasawahan niya. Sa hindi na mataon. Pa mga kaasawahan niya. Pagkadto niya inatin niya mga habihaon kato. Aun kalong na makaon na to. Aun kalong na makaon. Bukon inarisin day nga mga asawa niya. Way roon. Inatin na way to bisan na muktamar. Kita niyo? Rasul sallallahu alaihi wasallam mahang sanday hindi kato mano siya bashar makakaon siya paway niya bisan tubig aun sa jama inom niya. Mahang day kato hama sabihaon miskin na siya bang aun madto siya paway aun sa jama kaon. Mahang ko makakita hama siya miskin wayron halombay niya pagkaon. Kato hama sabihaon aun pa Pepsi aun pa juice. Complete halombay sa kita niyo Sayyidul Bashar. Rasul sallallahu alaihi wasallam bukod niya timma nakyalupahan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Alamat dito sin pagkatawado sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Insuway kita maingat magsabar bag kita kawayan. Alamat sin in Rasul sallallahu alaihi wasallam piya kita sin Allah subhanahu wa ta'ala mga sahaba niya. Bukod in katan doon kay mo irihil sin Allah subhanahu wa ta'ala salama-lama. Inatin na magkalawa siya. Inagising kaasawalong na wayroon. Patay blong na anasaib. Ginakulong ng puasa. Narikato, magwala pagdatong pamay mga mayroong mataw. Di mo kik sabat ng tungka. Ha? Kita nyo, ginagis yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, inakulong na puasa. Inakulong na puasa ako. Magsaw pa mawayrong makaon na inakulong na puasa. Dahil nga mga makawa na tutoy dahil dito. Inhati niya, impag niya to isim puasa, manjari siya tajdidon. Inhati na pagrinyuhon siya. Inhati na manjari siya, bang kaway ron na nakakaon na adlaw, ya, mang kaway na makaon, manjari ka magpuasa. Yan, tuhauno siya. Hasunat siya. San kita wayron nakasahol. Bisan kaway nakasahol.
Haadlaw yanin ahkam makaamurit to biya sininang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kumaon. Insa akin niya ginakulong ng puasa ako. May sa to nakasahulin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa may simukat siya pag kunin na mo kun siya uno. Bukod siya puasa. Wayroon siya nakapuasa hamasayan. Sa inakin niya pagkaway ro makaon ni nakulong na uno. Puasa ako. Na maigin uno, maigin pag-discuss. Sa may puasa siya. Ini karuan niya bang puasa uno, bang puasa wajib ang kanin niyat mahal ka sa ring nga mga ahkam. Agkay manan ulama, manjarilong na bang puasa katluan, dahil nga masa pabiyaw sa pamadumi ni, magtagna na ko magniyat alatul katluan yung puasa mo. Inati na, ima na rin dito, misang kauri makasahol, Puasa. nakapuasa ko sa may nakauno ka. Kaniya. Nakaniniat ka. Dahil nga panagnaan pa, nakaniniat ka. Ima na misan kauri makasahol, asal nagniniat ko. Sa may mahal ka. Bangoy ron niya sininang si Mano siya, di tayo mo nininang mo. Ang kana nambilwanin niyat mo po Allah subhanahu wa ta'ala. Bangoy ron niyat mo, ron, di tayo mo nininang mo. Amo yan tinday nga manguno. Ima, naray nga masabi, ang sablaw mo nagniyat ka. Amo yan to, inati niya mataod kaul. Ha? Dahil nga mga kaiwanan pa kaul, inati niya bang saka, dum-dum man jari ko magniyat. Inati niya, bang umus naman sumamang pagdumi ni, before ko matug, magniyat na kawasal, magpuasa. Inati na, abuiran sinikaw, bang kauri makawati. Inati na nakauno kawasal, nakaniniat na kaw. Ibig sabihin, misan kauri makasahol, pagkadlaw hamog, puasa ra ko. Sa mayta, wayron kada niya. Sa mayta, way udur mo. Uno bang ko sa pamari makasahol, muka akaw? Sinwajib yaon? Sinway ko nakasahol? Ibig sabihin, inati na, iniyat hamasayan, mahal ka siya. Rukun sinuno siya. Rukun simpuasa. Inati na, subay ko tun makauno, subay ko makanat. Di nga mga kaiwanan ulam, ang kanat to pag ulat naman sim pagpuasa rin nga masabayaon, alatul, malayng kaning kalul jumhur, inati na, subay ko magnet sa kahawa uno. Sa kahawa do. Di naman na puas si Maghrib, pag ubos ko magniat ko asal muasa. Inati na, yadto'y nuno niya, yadto'y kalul jumhur. Ang mga kaiwanan ulama, yadto'y akin, inati niya, magniat ko rin nga masabayaon, daw mumangsa ko sambil sadya, cool. Sa may taing puasa, tabang bukon kawantag siyang pila, katluan da. Inati na rin sa may ng katluan tag isa. Sa inuno, in majority sin ulama, inati na dum-dum ko magniat. Inati niya, bukon doon na ko magniat sa way ka kumuon sahur. May tabi, ano naman ko rin makabati. Inati niya, way ko na kauno. Way ikaw na kanyat. Biyat yun ninang si Rasul salasalan, ikaro wala sim pangasubo. Inati na inununin sa magniya, puasa siya. O nang bukmasa, invite yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita niyo bashar manu siya biya kato. Ha? Puasa siya. Puasa in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oh, naka-invite ka niya, nag-inom halib at tawakan tamar. Ha? Upos man siya nag-inom. Inati na nakainom na siya. Way siya na may puasa siya. Inati niya, pag martabat mo hatao kita mo. Inati na invite ka, bukon ko lang na tabi at masimano siya. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, asal siya nakauna na kahalan jumato hamasabihaon. Kaya unahan si Rasul sallallahu alaihi wasallam in Jumat hamasabihaon ang kanna akmalul anbiya. Siya in nagjukup singkatan nabi. Akmalul risala amunen nuno, amunen Quran. Wayron na dumatong risala duwain. Inati na ba sin sa kaula-ula? On sa pag-unuway ni. Pagbihil mo chance sa tao invite mo sa matanda sin tema ngod dato. Long na invite ko wiya ini, di na kamo magkita. Lalo mo tupot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa wala siya imyan puasa ako. Sa kimaon na siya, sa wala siya nagyan, inakuha ni puasa ako. Kasi pribi matarasang ngang sanin tolong na to naman ko puasa rin, nawa kami magkuang kay. Minati na maauni na mong biyakuan. Sa wala to sa niya, misan ko kumaon. Ha? Wala na sa niya, sumakawa na, sunayad, tumaling ka, magpuasa ra kuman ko harukay adlaw. Maling kanin wajib adlaw Ramadan, wala sa niya sa imimbite kay mo. Nakawa. Inya tusun na nawayro na tumakaingat tupot ikaw iban sinallahu subhanahu wa ta'ala. Inati na rin nga sa babat manjari siya unuhon mo yung puasa mo. Manjari siya inati na ibuka mo yung puasa mo. May tayo niya tuloy nga mga pangwa mo sim pag-invite. Kitaan nyo sa magmayta, pangwan mo yan to hataw. Amo yung mga nag-invite kayo. Haksim Muslim pa tayo mangod na Muslim. Mana doon inong bilang tapahala li. Advance na sa Tupot siniyat mo. simpala, tupot mahasot si mga tingad jawa jalino, no? In makaingat. Yan to hatungod sinamoy, no? At tungod sim pagpuasa sunnah. Natin, yabang amoy daruri aw ni mimbite kay mo yan. Nato na tungod biya sing kada, long ta. Di ba magkada ko bang mga musafir ka. Sa hal sim bebening aton. Ramadan puasa ko.
Aun arama la. May mga nagsunog. Pagsunog bihan na naghakot ko si mga kataan may mga tamo nga mo sa hap. Pag-uwas mo lang tambi mga nagkuambihan, Yuhaw ka. yuhaw ko. Nalong tapuas ako. Nabiya. Minom ka. Igon lang tak minum ko tawari biya sa pantunbihan. Ayaw ko Sabi mag- alam mo minum kaya ko. mo biyan. Ayaw ko magnat. Sabang law mo na kainom ka, wala mo kaingatan niya. Tupi inom ko si Allah subhanahu wa ta'ala. Na biya alam mo ko biya kuambihan. Magkawalom sa'yo puasa ka, was nang niyat kami, ayaw ko magniyat. Kung mamalaol ko pa yan ako, niyat ko rin ang mga sabar mo. No, wait. Kung mukha ko na long, so pamamalaol ko, ayaw ko mag... Sabab, kaya ingatan mo puasa ka, umay ako mag... Ittakallah. Sunukan na niya man doon. Ito ng kamukha mo pangitaan mo. Tumod May ka ba? mahilap. Kaya na Kung hinahin kayo. Sara mo Ay, na nato dyan. magdakot. Kung hinahin kayo. Hinahin kayo. Di ba ang ginsa? Hinahin kayo. Ayaw ko ni Miat, pagpapuasa, ayaw ko ni Miat na minum ka, watawa umuno, ayaw. Hindi nga mga magbuhat siya, tuwan. Pasab sinong biya hal biya sa sauna biyahan man dumari na. Balik Daw naman mahapon na. Kaya sa dyan ko, mo bulawan Kailan mo. dyan ako. Nag-al na ko yun. Ayaw ko Gawag magniyat. daw mga pagkail mo biyan. Ako sa mga biya utas na ako sinhulas biya susa pa biya na. Ang biya di naman may tumimpikilan mo biya na Mas ayaw ka ikamutang. magniyat mo ka, ayaw pa magniyat minum. Biyan. Maling karman ko nalawasaw na kainom ko pa magkatumtuman puasa ko. Ang Kaya kanya to to sa bonus. niya, way ko na bata. Sabang ko pa man puasa ko katumtuman mo. Bismillah na lang mo. Coca-Cola pa. Gusto na mo pa ba nalawas alam malaol na ba ako na. Balik. Biya lang na mag-valid reason ko yun. Katon, pag isa lang na Ramadan, pagkos haran ko yun, nyaw din time pag bumuka na, o isang ko tuwig, way ko kendo, way ko date siya, no, laway, man siya rin, palit to, Lumaba ko mga pagkuangkuan. Mga lang tuwig ko dyan, Rabia. Natumakat ko sa mil ko makaratong ang pagkakas. Kaya dito lang sing hagato doon, makakaroon na sin saitan. O ma, oy, may tukay, makakalong sa itanong, buka ko, wag tilong. Magyara yung mga Bangladesh ba yun? Hindi ko makalagatan. Mangat ko pagdatong mo, pagkaw mo ka sa pagdatong mo ito, pagkaw siya alaw na kabaka naman sabi ako na mataw do ka bibya ka nga. Ito Tawag ko. makaalam. Ganda pagkana. Pagka desert na on there guys. Oh, mataw daw mga halat Sige, sila mga makakalong sa itan. Na desert on the desert. Na desert on the Macau. Tapos play na mo. Sa kato ito, ito ni Mamayigo. Hindi lang naman tayo Mamayigo. Ako magkakot. Ikaw lang ito, manong pros. Puasa ko. Kaya man kasi. pagtutbrush Ada yan, nagulag ko sa sunod pagtutbrush, pa. awang mani sa Magkakot na. pagtutbrush mo yan to. Kung ikaw wala pa sunod. Oo, biya. Sa bangkoy sa biya na mga mataas suwa na na nutbrush ka rin sin may natoy ko na nutbrush. Hindi magpahigo mataas to ka. Ha? Naghalat to siya ng May isa niya. Oy, saan niya rin? Awang mani sa buko ninyo at may nat may ko mataas suwa may ko na isang ko mapon may ko na isang ko. Atawan ko sa mamay ko, nagbigyan ko tuloy. Kaya sige, kaya sumusan, ang lumurog po ng tao, mga kalakal yun. Puasin tao. Awapat. Di lang yung makaragdag simpala sin pagpuasa. Tuloy na lang. Di lumurog siya mga pababaw Sinya sila. to nga online nga mga kuwan pa, online nga mga magkuwan sa Kasi may daruri, napagpuan, kaya siya nakauputan ng kuwan yan. Hindi mo ay doon harap yun. Siyempre, ako sa mga piksik yun during Ramadan magtawag ko, mag-umra. Pagsitan nila sa tuwig yun. Ngayon, nagngangaw yan, Pasimot. Zamzam na. Basaon ka, yan, basaon. Bukuhain sa ato, pasasin paso ang kadato. Kaya pa, Say, kaya mo nagngangaw blessing yan. ko. Sige lang simot. Natunog. Hindi mag-collapse. Di na mga kanjog ka nila. Nakilo na ako. Di na to siya magkaragdag sin kuwan kasi nga. Tiyon mo lima mo ikot tiyon. Di akong siya umbiyat. Ang putan niya to suwelong in tangkar sin kuwan niya. Sin akalakal niya. Kasi ano sin sug, mga tumabog. Awag ko siya puasa. Ito pag-uusahan niya. Oo. Ito saan. Kaya saan niya siya. Tumtumon, may makabatal. Amoy kataan lumaway hakumbungan mo. Kapag kauna, huwas sinamon pag gima adlaw atawa pagod. At tuha amoy pagkaon. Yan, iwan amoy tubig atawa pagkaon makasun. Yung kataan si lumaway at makasun maripaw naman, di mabatal po. Mayroon na sabsan tubig, sumuti nga tabi ayaw.
katanlawang pagkamo. Namun makakita kita mga sexy babae yun. No. Mga Manila yun. Taas. Hindi kita mabatang. Ay, dumaig siya kung ano. Bisan mo kung mulan Ramadan, mabatal na ka. Ako yung checking ko sa mga fluids daw tawian, hospital ko yun. Hindi lang kung fluids biyan. Abdalin suway do. Lamang mga adlaw yan. Mga adlaw ang magtuos pagkuansing kaybanan na pag-injection amon mahinang sa wabi kakusog simbaran. Oo. Kung siya day nga mga makruhat Kaya siya. kusog simbaran, siya kusog simbaran yan. Kinadamang ipag-inom mo medicine, i-divert mo siya parum. Pag-inject kay mo adlaw ikato mo siya parum. Ang kanin taon nasa sakit aun siya unon yan. Ang rok sa riyo sinalo subhanahu wa ta'ala. Simtid naman. Oh, magkuan na sa sang namang kaulian, pasya magud. Magbayad. Ganti. Inshallah, in kuanin mga pangasuon niyo by next Thursday, amaitin in kuanan ni kuan is sab Ramadan. Inshallah. Katahan natin mga pangasuon regarding Ramadan natin, inshallah. Mga stroke kung tamo nagbibiyan na. Simtid sa. Mga puasa yan, mga puas. Nakulong ka daw. Ulo.